Hi guys, what's up? Ngayon, ituturo ko sa inyo guys kung paano maglagay ng cover photo sa iyong YouTube channel. Tara guys, samahan nyo ako guys, tara! Guys, first step natin gagawin ay pupunta tayo sa Google Chrome. Ayan guys. Pindutin mo lang yan guys. Tapos type mo yung youtube.com. Click lang natin guys ha. Lumabas na guys. So nakikita mo yung dot na tatlo na yan guys sa right side mo. Yan ang pipindutin natin guys. Okay guys, pindutin natin. Yan, lumabas na. Hanapin natin yung guys, desktop site guys. Ayan, may box. Yan ang pindutin natin. Yan, pindutin natin yung box. Ayun, lumabas na. Zoom natin ng konti. Tsaka nakikita mo yung profile mo guys. Yan, pindutin natin yan. Ayun. Katapos ay ipindutin naman natin yung your channel. Ayun, your channel. Katapos ay doon tayo sa customize channel. Pindutin natin to guys. Ayan. Okay na guys. Tapos tap mo lang yung mo guys dito. Makikita mo yung may lapis na yan. Pindutin mo lang yan guys. So may dalawang niyan nakasulat. Zoom natin yung edit links at saka edit channel arts. Diyan tayo sa edit channel arts. Pindutin natin yan guys. Ayan. Katapos yan guys ay dito na naman tayo sa upload photos, your photos, or sa gallery. So dito tayo sa gallery guys, para saglit lang. Tap mo lang yung gallery. Tapos mamili ka lang dyan guys kung anong gusto mong ilalagay sa cover photos mo ha. Mamili ka lang kung saan dyan. Example ha. Example lang to guys. Ito ang lalagay ko guys. Ito. So ganyan guys. Pag sa computer guys, desktop, ganyan lang, maliit din. Pag sa TV, siyempre malaki, TV na eh. Sa mobile, lalong maliit guys. Pero ang tinuturo ko sa mobile to eh. Kaya dito tayo guys. Pindutin lang natin yung adjust the crop. Okay, click mo lang yan guys, adjust the crop. Nakikita mo yung guys, rectangle na sa loob ng na yan, ng pinakamalit na rectangle. Yan, i-drag mo lang yan kung anong saan banda yung gusto mong kunin, o sa tubig ba o sa dun sa may mga kakahoyan, or dito ba dyan, depende na sa'yo guys. Pero ako dito ko ilalagay guys sa taas, dyan kasi mahilig ako sa kahoy. Katapos nyan guys ay select lang ito sa left side mo, select. Click lang natin yung select guys ha, select. Tapos tingnan natin sa taas. Ayan guys andyan na guys. Di ba guys? Ayan. So yan na guys, alam nyo na ang gagawin. Kung bago ka pa sa aking channel guys, paki-like and subscribe naman, para pindutin mo na lang yung bell, i-all bell mo na lang para updated kayo sa next videos ko.
Thanks guys. Ingat. Guys, kung nagustuhan nyo ang tutorial natin guys, ay paki-subscribe na lang sa aking channel guys. Maraming salamat po sa inyo. I give you my heart.